ito nga pala yung charger na in-order ko sa Lazada. So, binidyo ko to para doon sa mga nagdududa kung effective ba siya. So, ang brand niya ay Baorlo. Ang price niya ay 80. Then, ang delivery charge niya ay 40. So, 150 ang total niya. So, ito guys yung pinaka-cable niya. Ang mahaba siya guys, nasa 1.2 meters siya. At 3-in-1 siya. So, meron siyang micro USB Type B, Type C, saka pang iPhone. So, testingin natin guys. So, ito po yung Type B. Okay naman, nag-charge siya. O, subukan natin tong Type C. So, okay din siya, gumagana rin siya. Then, yung isa nga pala guys, pang iPhone siya. So, thank you for watching guys. Thank you.